Welcome sa Mga Panalangin Channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, maraming bagay ang naghihintay sa akin. Trabaho, mga gawain, deadlines, problema, responsibilities. Ngunit bago ko salubungin ang lahat ng iyon, gusto kong unahin ka muna. Tulungan mo akong huminto saglit. Tulungan mo akong pumikit, huminga ng malalim, at maalala na buhay ako ngayon dahil sa iyo. Ang tibok ng puso ko ay regalo mo. Ang bawat paghinga ko ay paalala na may layunin pa ako dito sa mundo. Lord, sa panahong ito na ang mundo ay puno ng kaguluhan, gusto kong itakda ang puso ko sa iyong presensya. Gusto kong simulan ang araw na ito na nakaugat hindi sa takot, hindi sa kaba, kundi sa papuri at pagsamba sa iyo. Panginoon, alam ko na sa bawat oras na dumadaan, sa cellphone ko, sa internet, sa social media, sa TV, sa radyo, sa mga usapan sa kalsada, may mga impluwensya ng mundo na gustong baguhin ang pananaw ko. Gusto akong i-define ayon sa standards ng tao at hindi ayon sa salita mo. Minsan, Lord, napaka-subtle nito. Isang kanta na mali ang mensahe, isang meme na may bahid ng kasinungalingan, isang balitang puno ng takot. Kung hindi ako mag-iingat, mapupuno ang isip ko ng mga bagay na hindi galing sa iyo. Ang masakit, minsan hindi ko namamalayan na unti-unti pala akong lumalayo. Minsan, nagiging kampante ako. Minsan, hinahayaan kong pumasok ang galit, inggit, o pride sa puso ko. Pero salamat, Lord, dahil kahit ganoon, tinatawag mo pa rin akong bumalik. Pinapaalala mo sa akin na ang puso ko ay para sa iyo lamang. Lord, tinatanong mo ako ngayon, anak, ano ang pinapapasok mo sa isip mo? Ano ang hinahayaan mong manirahan sa puso mo? Sa gitna ng ingay ng mundo, gusto mo na piliin kong pakinggan ang tinig mo. Sabi sa Psalm 113 verse 2-3, purihin ang pangalan ng Panginoon mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito. Kaya Lord, mula paggising ko hanggang bago ako matulog, hayaan mo na ang bawat hininga, bawat kilos, bawat salita ko ay maging papuri sa iyo. Kahit sa simpleng bagay, gusto kong ipakita na mahal kita at pinagkakatiwalaan kita. Salamat, Lord, dahil tinuruan mo akong makita na ang papuri ay hindi lang kanta. Hindi lang ito Sunday morning o worship night. Papuri ay lifestyle. Ito ay posisyon ng puso na nagsasabing, Jesus, mas pinagkakatiwalaan kita kaysa sa nakikita ko. Mas naniniwala ako sa iyo kaysa sa nararamdaman ko. Panginoon, minsan mahirap. Kapag may problema, mas madaling magreklamo kaysa magpuri. Kapag may sakit, mas madaling mag-alala kaysa magtiwala. Kapag may kulang, mas madaling mag-focus sa wala kaysa magpasalamat sa meron. Pero tulungan mo akong magpuri sa gitna ng hirap. Turuan mo akong tumingin sa iyo, hindi sa bagyo. Tulungan mo akong makita na mas malaki ka kaysa sa lahat ng problema ko. Lord, alam ko na may kapangyarihan ng papuri. Inaanyayahan nito ang presensya mo na bumaba at kumilos. Binabago nito ang atmosphere mula sa takot tungo sa kapayapaan. Tinatanggal nito ang boses ng kaaway. Binabalik nito ang focus ko sa iyo at tinutuwid ang direksyon ng kaluluwa ko, Panginoon. Kapag nagpupuri ako, binibigkas ko ang katotohanan kahit hindi ito ang nararamdaman ko. At alam ko na sa tuwing gagawin ko ito, umaatras ang kadiliman. Kaya ngayong araw, itinatakda ko sa puso ko na ipaglaban ng papuri. Kahit anong mangyari, hindi ko ito bibitawan.
Panginoon, gaya ng sinabi sa iyong salita, araw-araw kitang pupurihin. Hindi lang kapag maganda ang pakiramdam ko, kundi kahit sa mga araw na mabigat ang loob ko. Dahil ikaw ay gracious at compassionate, mabuti ka sa lahat. Ang kaharian mo ay walang hanggan at hindi natitinag. Salamat dahil sa bawat henerasyon, patuloy mong ipinapakita ang katapatan mo. Lord, gusto kong ipasa ang pananampalataya ko sa iba, sa mga anak, kaibigan, pamilya, at kahit sa mga hindi ko kilala, pero makakasalamuha ko. Hayaan mo na makita nila ang kabutihan mo sa buhay ko. Tulungan mo akong huminto at magnilay sa kabutihan mo. Ayaw kong dumaan lang sa mga pagpapala na hindi nagpapasalamat. Gusto kong namnamin ang bawat biyaya at kilalanin na lahat ng ito ay galing sa iyo. Panginoon, maraming salamat sa lahat ng kabutihan mo sa akin. Salamat dahil pinapatawad mo ako kahit paulit-ulit akong nagkakamali. Hindi mo ako tinatanggihan kapag ako'y lumalapit ng may pagsisisi. Sa halip, niyayakap mo ako at tinutulungan bumangon. Ipinapakita mo na ang habag mo ay laging mas malaki kaysa sa aking pagkukulang. Salamat dahil hinahawakan mo ang puso kong sugatan at ginagamot mo ito. Sa bawat sakit na dinanas ko, sa pagkawala, sa pagkabigo, sa mga sugat na hindi nakikita ng iba, ikaw ang naging kanlungan ko. Ikaw ang pumuno sa mga puwang na iniwan ng ibang tao. Salamat dahil inililigtas mo ako mula sa kawalan ng pag-asa. Noong mga oras na akala ko wala ng direksyon ng buhay ko, ipinakita mo na may plano ka pa para sa akin. Plano na puno ng pag-asa at kinabukasang may saysay. Salamat dahil binibigyan mo ako ng bagong lakas at bagong apoy araw-araw. Kahit pagod ang katawan at mabigat ang isip, may kapahingahan sa presensya mo. Muli mong binubuhay ang apoy ng pananampalataya sa puso ko. Salamat dahil tinatanggal mo ang takot at binibigyan mo ako ng kapayapaan. Ang kapayapaan mo, Lord, ay kakaiba. Hindi ito nababago ng sitwasyon o balita sa paligid. Panginoon, gawin mo akong daluyan ng iyong living water. Hayaan mo na ang iyong pag-ibig, kapayapaan at katotohanan ay dumaloy mula sa akin papunta sa buhay ng iba. Tulungan mo akong maging ilaw sa gitna ng dilim at maging asin na nagpapanatili ng katotohanan sa mundong ito. Sa lahat ng ito, tinataas ko sa iyo ang papuri at pasasalamat. Lord, ito ang pangako ko. Hanggat may hininga ako, may papuri sa labi ko. Gamitin mo ang buhay ko bilang patotoo na posible ang mamuhay ng malapit sa iyo. Tulungan mo akong manatiling tapat hanggang wakas. At sa lahat ng ito, itinataas ko ang aking papuri, ang aking puso, at ang aking buhay sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Sabi mo sa Jeremiah 17 verse 7 to 8, pinagpala ang taong sa Panginoon nagtitiwala, at ang Panginoon ang kanyang pag-asa. Siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig na nag-uugat sa batis. Hindi ito matatakot kapag dumating ang init, at ang dahon nito'y laging sariwa. Hindi ito mababahala sa taong tigang, at hindi titigil sa pagbunga. Panginoon, ang larawan ng punong yon ay napakalalim. Hindi ibig sabihin ng blessed life ay wala ng problema. Ang init ay dumarating pa rin, at ang panahon ng tagtuyot ay dumarating pa rin. Pero ang punong yon ay hindi nalalanta. Hindi ito natitinag. Nagpapatuloy ito sa pamumunga. Bakit? Dahil malalim ang ugat nito. Dahil nakatanim ito malapit sa tubig. Sa mismong bukal ng buhay.
At ganito rin pala dapat ang buhay namin, Panginoon, nakaugat sa iyo, nakadepende sa iyo, at hindi sa sariling lakas, emosyon, o opinyon ng mundo. Kaya Lord, kahit mahirap ang buhay, kahit mabagal ang sagot sa mga panalangin ko, turuan mo akong manatiling matatag. Turuan mo akong hindi matakot, dahil ang ugat ko ay nakakapit sa iyo na kailanman ay hindi nagbabago. Salamat Panginoon, dahil ang pagpapala ay hindi nakabase sa pagiging perpekto ng paligid, kundi sa katotohanang ikaw ang matibay na sandigan ng kaluluwa ko. At Panginoon, sa awit 1 verse 1 to 3, ipinakita mo ulit kung sino ang tunay na pinagpala. Pinagpala ang taong hindi lumalakad ayon sa payo ng masasama, ni tumatayo sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo sa upuan ng mga manunuya, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon. At sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi. Siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig na namumunga sa kanyang kapanahunan, at ang kanyang dahon ay hindi nalalanta, at anumang kanyang gawin ay magtatagumpay. Lord, muli mo kaming binigyan ng imahe ng puno na matibay at laging may bunga, pero may mahalagang detalye. Hindi lang dahil naniniwala siya sa iyo, kundi dahil nasisiyahan siya sa iyong salita at lagi niya itong iniisip at sinusunod. Hindi siya sumasabay sa agos ng mundo. Hindi niya tinatanggap ang negatibo at mapanuyang salita laban sa kabanalan. Namumuhay siya sa ibang daan na ayon sa iyong katotohanan. Turuan mo po ako, Lord, na ito rin ang maging landas ko. Turuan mo akong magbasa at magnilay sa salita mo araw at gabi para manatiling matibay kahit sa mahihirap na panahon. Turuan mo akong mamunga kahit may pagsubok para maging daluyan ako ng pag-asa para sa iba. Panginoon, salamat sa paalala na ang tunay na pagpapala ay hindi kung ano ang hawak ko, kundi kung sino ang kasama ko sa paglalakbay. Ang blessing ay hindi tungkol sa perpektong buhay, kundi sa pagkakaroon mo sa buhay ko. Kaya Lord, kahit hindi ko maintindihan ang lahat ng nangyayari, pipiliin kong magtiwala. Kahit ang iba ay sumusuko, pipiliin kong manatiling tapat. Kahit minsan may kapalit ang pagsunod, pipiliin ko pa rin ang katotohanan mo. Dahil alam ko, Panginoon, maaari kong makuha ang lahat ng inaalok ng mundo, pero mananatiling hungkag kung wala ka. Pero kung ikaw ang nasa puso ko, sapat ka. Ikaw ang treasure ko. Ikaw ang una kong pag-ibig. Ikaw ang araw-araw kong tinapay. Lord, baguhin mo ang puso ko para mas maging maingat ako sa iniisip at pinapapasok sa damdamin ko. Bigyan mo ako ng discernment para piliin ang mga kausap at usapang magbibigay buhay at magpapatibay ng pananampalataya ko. Tulungan mo akong protektahan ang kaluluwa ko mula sa anumang makasisira sa closeness namin. At Panginoon, tulungan mo akong huwag habulin ang mga bagay-bagay na pansamantala. Huwag akong tumakbo sa mga bagay na hindi magtatagal. Sa halip, hayaan mong ikaw ang habulin ko. Tulungan mo akong unahin ka sa lahat ng bagay, gaya ng sinabi mo sa Mateo 6 verse 33. Ngunit hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Kapag ikaw ang unang nilalapitan ko, Lord, natutuklasan ko na may kagalakan na hindi nawawala, kapayapaan na lampas sa pangunawa at liwanag na kumikislap kahit sa pinakamadilim na panahon. At higit pa roon, natututo rin akong maging pagpapala sa iba. Hayaan mo na ang pag-ibig mo ay umapaw mula sa buhay ko at dumampi sa bawat taong nakakasalamuha ko. Nawa ang kabaitan ko
ay maging parang gamot na nagpapagaling. Nawa ang salita ko ay maging daluyan ng pag-asa. Nawa ang pananampalataya ko ay magpalakas sa mga nanghihina. Panginoon, kung minsan mahina ako, pero alam ko na kahit ang bulong ng puso ko, Lord, gusto ko lang pong mabless, ay naririnig mo. Alam ko na nakikita mo ako. Alam ko na tinatawag mo akong mas mapalapit sa iyo. Kaya sa umagang ito, Panginoon, muli kong idinedeklara, Ikaw ang tunay na pagpapala ng buhay ko. Hindi ko hihintayin ang perfect na sitwasyon para masabing pinagpala ako. Dahil ngayon pa lang, dahil kasama kita, blessed na ako. Amen. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, kailangan ko po ng karunungan. Sa mga bagay na hindi ko maintindihan, liwanagan niyo po ako. Gabayan niyo ang aking mga desisyon at linisin niyo ang aking intensyon. Panginoon, sa gitna ng lahat ng nangyayari sa mundo, inilalapit ko po sa inyo ang aming kaligtasan. Ilayo niyo po kami sa lahat ng uri ng panganib, aksidente sa kalsada, masasamang loob, sakuna, at anumang kapahamakan habang kami ay naglalakbay, nagtatrabaho, o nag-aaral. Sa biyahe pa lang po, madalas may kaba na. Kaya hinihiling ko po na samahan niyo kami sa mga sasakyan, bus, jeep, tren, o kahit sa paglalakad. Bantayan niyo rin po ang aming mga gamit, lalo na sa siksikan at mataong lugar. Panginoon, hindi lang po physical na danger ang kinakaharap namin. Araw-araw, may mga tukso rin po kaming nakakasalubong, maging sa isip, sa puso, at sa gawa. Ituro niyo po sa amin kung paano umiwas sa kasalanan. Ilayo niyo po kami sa galit, yabang, tsismis, o pandaraya. Bigyan niyo kami ng tapang para tumindig sa tama. Tulungan niyo kaming maging matatag sa gitna ng tukso. Sa inyo po kami kumakapit, Panginoon, bilang aming proteksyon at lakas laban sa kasamaan. Panginoon, ngayon pong araw na ito, iniaalay ko rin po sa inyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Kayo po ang pinagmumulan ng lahat ng pagmamahalan at pagkakaisa. Hinihiling ko po na patuloy niyo kaming pag-isahin sa pag-ibig, respeto, at pangunawa. Kung may mga tensyon man sa aming tahanan, mga hindi pagkakaintindihan, tampuhan, o sama ng loob, hinihiling ko pong hipuin ninyo ang bawat puso. Turuan niyo po kaming magpatawad tulad ng pagpapatawad niyo sa amin. Sa bawat miyembro ng aming pamilya, hiling ko po ang inyong basbas. Ingatan niyo po ang aking mga magulang sa kanilang pagtratrabaho o pagtanda. Bigyan niyo po sila ng kalakasan at kapayapaan. Sa mga kapatid, gabayan niyo sila sa kanilang mga desisyon. Sa mga anak o asawa, punuin niyo po sila ng pagmamahal at pag-asa. Panginoon, naway kami ay maging tahanan ng inyong presensya. Kahit magkakahiwalay kami ngayon dahil sa trabaho, eskwela, o ibang responsibilidad, samahan niyo po kaming lahat at ingatan sa buong araw. Panginoon, salamat po sa mga taong nakakasalamuha ko araw-araw, mga kaibigan, kaklase, katrabaho, at maging mga kapwa commuters sa biyahe. Hindi po aksidente na inilalagay niyo kami sa iba't ibang grupo ng tao. Kaya ngayon, itinataas ko po sila sa inyo. Kung may pinagdadaanan man sila, yakapin niyo po sila ng inyong pag-ibig. Kung sila po ay pagod, bigyan niyo po sila ng panibagong lakas. Panginoon, sana ay gamitin niyo rin po ako para maging encouragement sa kanila. Maging masaya akong kasama, hindi pa bigat. Maging inspirasyon, hindi pa sakit. Sa mga pagkakataong may hindi pagkakaintindihan o tampuhan, bigyan niyo po kami ng bukas na isip at pusong marunong magpakumbaba.
Gamitin niyo po ang bawat koneksyon namin para makilala kayo. Naway ang mga usapan namin ay puno ng pag-asa, hindi paninira, puno ng pag-ibig, hindi inggit. I-bless niyo po ang mga taong sinasamahan ko araw-araw, lalo na yung mga hindi nakakakilala sa inyo. Gamitin niyo po ako bilang ilaw sa mga lugar na madilim at puno ng lungkot. Panginoon, ngayon pong papasok ako sa trabaho or eskwela, iniaalay ko po sa inyo ang buong araw ko. Ang bawat task, bawat klase, bawat deadline, bawat assignment, lahat ng ito ay para sa inyo. Turuan niyo po akong magtrabaho at mag-aral ng may dedikasyon, hindi lang para sa grades o sweldo, kundi bilang isang alay ng pagsamba sa inyo. Tulungan niyo po akong mag-focus, lalo na kapag may distractions. Palitan niyo po ang pagod ng sigla, ang takot ng tapang, at ang kaba ng tiwala. Kung may mga subject o task na mahirap, samahan niyo po ako. Kayo po ang tunay na teacher at boss ng buhay ko. Kung ako man ay sumasakay ng pampasaherong sasakyan ngayon o naglalakad papasok, ingatan niyo po ako sa daan. Bigyan niyo po ako ng presence of mind at kalmadong puso. Panginoon, nais ko pong i-glorify kayo sa lahat ng aking gagawin, sa pakikitungo sa tao, sa paraan ng pagsagot, at sa kalidad ng aking trabaho o pag-aaral. Panginoon, bago pa man ako lumabas ng bahay, inihahanda ko na po ang aking puso sa lahat ng posibleng mangyari. Alam kong hindi lahat ng plano ay matutupad. May mga aberya, delay, stress, o pagkabigo. Pero Panginoon, kahit ganon, nagtitiwala ako sa plano niyo. Kahit may hindi ako maintindihan sa araw na ito, alam kong may ginagawa kayo sa likod ng lahat. Turuan niyo po akong magtiwala kahit hindi ko nakikita ang buong larawan. Sa bawat success, itataas ko ang pangalan ninyo. Sa bawat problema, kakapitan ko ang kabutihan ninyo. Bigyan niyo po ako ng puso na marunong magpasalamat, hindi lang sa magagandang nangyayari, kundi pati sa mga pagsubok na nagtuturo sa akin magtiwala. Huwag niyo po akong hayaang pangunahan kayo. Gusto ko pong matutong maghintay sa tamang timing ninyo. Panginoon, ihanda niyo rin po ang puso ko sa mga taong makakasalamuha ko at gamitin niyo ang bawat karanasan ngayong araw para mas lalo akong mapalapit sa inyo at mas maipakita ko ang inyong liwanag. Panginoon, bago po namin tapusin ang panalangin na ito, muli po kaming nagpapasalamat sa inyong kabutihan. Salamat sa pagkakataong makausap kayo, makalapit sa inyo, at maihandog ang buong araw namin. Salamat sa lakas, kapayapaan, at inspirasyon. Dalangin po namin na gamitin niyo ang panalangin ito para palakasin hindi lang kami, kundi pati ang iba pang nangangailangan ng inyong presensya. Panginoon, ipinapanalangin din po namin ang bawat isang nanonood at nakikinig ngayon. Pagpalain niyo po sila at tugunin ang mga tahimik nilang dasal. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, sa gitna ng aming mga kahinaan, pisikal, emosyonal, mental at espiritual, kami po ay lumuluhod sa iyong harapan. Humihingi ng iyong dakilang awa at habag. Aming Diyos, kami ay walang maipagmamalaki sa iyong harapan. Ang aming kalakasan ay nagmumula lamang sa iyo at sa oras na ito, kami muling kumakapit sa iyo bilang aming kanlungan at sandigan. Ikaw ang lumikha ng aming katawan, ang nagbigay sa amin ng hininga ng buhay, at ang may ganap na kaalaman sa bawat hibla ng aming pagkatao. Walang anuman sa aming nilalaman ang lingid sa iyo. Walang sakit, walang sugat, walang iniinda ang hindi mo nalalaman. Alam mo ang aming pinagdadaanan, ang bawat kirot sa aming katawan, ang bawat luha na pumapatak sa gabi, ang bawat buntong hiningang hindi maipaliwanag, at maging
Ang mga salitang hindi na namin masambit dahil sa bigat ng dinadala. Sa katahimikan ng gabi, sa ingay ng isip, ikaw ay naroroon, nakikinig, nakakaalam, at patuloy na nagmamahal. Panginoon, hinihiling po namin ang kagalingan sa aming katawan na pinahihirapan ng karamdaman. Hipuin mo po kami, O Diyos, gaya ng paghipo mo sa mga bulag, mga lumpo, mga ketongin, at maging sa mga patay na iyong binuhay noong ikaw ay narito sa lupa. Walang karamdaman ang hindi mo nalulunasan. Ang iyong mga kamay ay makapangyarihan at ang iyong haplos ay nagbibigay buhay, nagdadala ng pag-asa at muling bumubuhay sa mga nawawalan ng lakas. Kami lumalapit sa iyo ng may buong pananampalataya na kahit kami hindi karapat-dapat sa iyong biyaya, kami ay may bahagi sa kagalingang iyong ipinagkakaloob. Panginoon, alisin mo po ang mga sakit na bumabalot sa amin, ang paminsang pananakit ng katawan, ang mga pangmatagalang karamdaman, ang mga diagnosis na tila wala ng lunas ayon sa medisina. Ngunit alam naming sa iyo, walang imposible. Ikaw ang Diyos ng himala. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, hindi lamang ng katawan kundi ng buong pagkatao. Kaya't kami nagtitiwala sa iyo. Alam naming hindi palaging ayon sa aming oras ang iyong pagkilos, ngunit kami naniniwala na ang iyong oras ay laging perpekto. O Diyos, pagalingin mo rin po ang aming mga sugat sa puso at isipan. Sa bawat kabigo ang aming dinanas, sa mga panahong kami ay sinaktan ng kapwa, sa mga pagkukulang na amin ding naging bahagi, kami ay dumaranas ng sugat sa damdamin at kalooban. Ang mga sugat na ito, bagaman hindi nakikita, ay kasing sakit ng pisikal na sugat. Panginoon, ikaw lamang ang tanging may kapangyarihang magpagaling sa mga sugat na ito. Iangat mo po kami mula sa putik ng pagkadismaya, pagkalugmok at kalungkutan. Tulungan mo po kaming magpatawad sa aming sarili, sa aming kapwa, at kung minsan, sa iyo, dahil may mga panahong hindi namin maintindihan ang iyong mga daan. Ngunit sa gitna ng lahat, turuan mo po kaming magtiwala. Ipakita mo po sa amin ang aming tunay na kahalagahan, hindi ayon sa pamantayan ng mundo, kundi ayon sa iyong mata. Tulungan mo kaming makita ang aming sarili bilang iyong mga anak, minamahal, pinapatawad at pinapanumbalik. Sa mga oras na kami nawawalan ng saysay, ipaalala mo po na kami ay mahalaga sa iyo, na hindi batay sa aming nagawa o hindi nagawa ang iyong pagmamahal, kundi ito'y wagas, totoo, at hindi nagbabago kailanman. Sa gitna ng dilim ng aming pinagdadaanan, Panginoon, turuan mo kaming magtiwala. Ang pagtitiwala ay hindi madali, lalo na kung ang paligid ay puno ng takot, kawalang katiyakan, at mga balitang hindi maganda. Ngunit nais naming matutong sumandal sa iyo, gaya ng isang batang natutulog nang mahimbing sa mga bisig ng kanyang magulang. Turuan mo po kaming isuko sa iyo ang lahat, ang aming mga plano, ang aming mga pangarap, ang aming kontrol. Sinasabi mo sa Kawikaan 3, verse 5-6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Panginoon, kami po ay nagtitiwala kahit hindi namin lubos na nauunawaan ang lahat. Iginugugol namin ang aming pag-asa sa iyo. Kung minsan, kami nanghihina, Panginoon. May mga araw na tila walang kasagutan ng aming panalangin. Tila ba ang langit ay tahimik at sarado. Ngunit kahit sa katahimikan, nais naming maniwala na ikaw ay kumikilos.
Ang pananampalataya ay paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita at iyon ang nais naming palaguin sa aming puso. Palakasin mo po ang aming pananampalataya. Tulungan mo po kaming manalig kahit pa may luha sa aming mga mata, kahit pa may kirot sa puso, kahit pa hindi pa namin nakikita ang kasagutan, kami kakapit pa rin sa iyo. Punuin mo po ang aming isipan ng iyong mga pangako. Ipaalala mo sa amin ang mga pagkakataong kami ay iyong sinagip. Ang mga panahon na kami halos mawalan na ng pag-asa, ngunit ikaw ay dumating. Sa mga sandaling dumaan kami sa apoy ngunit hindi kami nasunog. Sa mga oras na kami nagapi ng takot, ngunit pinatibay mo kami. Hindi mo kami pinabayaan noon at hindi mo rin kami pababayaan ngayon. Aming Ama, itinataas din po namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay, ang aming pamilya, kaibigan, at mga kasama na dumaranas ng karamdaman, ng kabiguan, ng pagsubok. Hipuin mo po sila, Panginoon. Palibutan mo po sila ng iyong mga anghel na tagapangalaga. Naway maranasan nila ang iyong presensya, iyong kapayapaan, at iyong kagalingan. Gamitin mo po ang mga doktor, nurse, at mga tagapag-alaga bilang iyong mga kasangkapan ng kagalingan at habag. Gamitin mo ang bawat gamot, bawat paggamot, bilang daan ng pag-asa at paggaling. Ngunit higit pa rito, maranasan nawa nila ang kapangyarihan ng iyong presensya na kahit sa ospital o sa tahanan, ikaw ay naroroon. Turuan mo po kaming manalangin hindi lamang para sa kagalingan, kundi para sa iyong kalooban. Ang aming layunin ay gumaling, ngunit higit doon, ang aming panalangin ay mas mapalapit kami sa iyo. Naway sa aming mga sakit, makita namin ang iyong kadakilaan. Sa aming kahinaan, makita namin ang iyong kalakasan. Sa aming paggaling, naway ikaw lamang ang maluwalhati. Itinataas po namin sa iyo ang aming kinabukasan. Bagaman hindi namin alam ang darating na bukas, alam naming ikaw ang may hawak nito. Kaya't sa bawat pagsubok, kami magpupuri. Sa bawat luha, kami aasa. Sa bawat pag-iyak, kami aawit ng papuri. At sa bawat tagumpay, ikaw lamang ang aming itataas. Hindi man namin alam ang lahat ng sagot, sapat na ang aming malaman na ikaw ay kasama namin. Salamat, Panginoon. Sa katiyakang kami ay inyong iniingatan. Salamat sa biyaya na sapat sa bawat araw. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na nagpapalakas, nagtuturo at nagbibigay ng pag-asa. Sa bawat paghinga, naway maalala namin na ikaw ang nagbibigay buhay at ikaw lamang ang aming sandigan, kanlungan at tagapagligtas. Sa gitna ng lahat ng nangyayari sa mundo, ikaw ang hindi nagbabago. Itinatanghal ko na ikaw ang Diyos sa buhay ko. Ikaw ang sentro ng lahat. Pinupuri kita hindi lang sa salita, kundi pati sa aking puso at gawa. Tanggapin mo ang aking papuri, O Diyos, dahil karapat-dapat kang parangalan magpakailanman. Panginoon, alam ko na ang mga plano mo ay mas mataas kaysa sa aking pangunawa. Kahit minsan hindi malinaw ang direksyon, nagtitiwala ako na ikaw ang gumagabay sa bawat hakbang ko. Salamat sa iyong katapatan. Sa mga panahong hindi ko alam ang gagawin, nariyan ka upang ako'y akayin. Hindi kailanman napako ang mga pangako mo. Kahit ako'y nagkulang, nanatili kang tapat. Pinaalalahanan mo ako na sa lahat ng bagay, may layunin ka. Kaya't ngayon, isinuko ko ang aking sariling plano at inaangkin ko ang plano mong mas mabuti para sa akin. Bigyan mo ako ng pusong mapagpakumbaba at mata na marunong umasa sa iyo. Nais kong sumunod sa landas na inilaan mo. Ikaw ang Diyos ng katotohanan
at ang salita mo ay gabay ng aking buhay. Sa iyo ako lubos na nagtitiwala. Ama, sa gitna ng mga pagsubok at unos ng buhay, ikaw ang aking lakas at sandigan. Kapag ang paligid ay puno ng takot at pag-aalala, ikaw ang nagbibigay sa akin ng kapanatagan. Kahit na tila hindi ko na kaya, pinapatatag mo ako. Salamat dahil sa iyo, hindi ako kailanman nag-iisa. Tulungan mo akong manatiling matatag sa bawat laban, hindi sa sarili kong lakas, kundi sa iyong kapangyarihan. Palakasin mo ang aking loob at linangin mo ang pananampalataya ko. Kapag ang apoy ng pagsubok ay naglalagablab, hawakan mo ako at huwag mo akong pabayaan. Punuin mo ako ng pag-asa at tapang. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat ng bigat ng loob dahil alam kong ikaw ang aking tagapagligtas. Ang buhay ay maaring maging mahirap, pero sa iyo may tagumpay. Ikaw ang aking tagapagtanggol, Panginoon. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong hindi nagbabago. Isang pag-ibig na hindi nakabase sa aking pagiging karapat-dapat, kundi sa iyong biyaya. Sa dami ng pagkakamali ko, patuloy mo akong tinatanggap. Hindi mo ako tinulak palayo, bagkus, inakap mo ako ng buong pagmamahal. Napakasarap sa puso na malaman na ako'y tinawag mong anak at kaibigan. Kahit minsan ay duda ako sa sarili ko, pinapaalala mo sa akin na ako'y mahalaga sa iyong mga mata. Salamat sa sakripisyo ni Jesus na nagpatunay ng tunay mong pagmamahal. Sa iyong pag-ibig, natatagpuan ko ang kapayapaan, ang layunin, at ang buong pagkatao ko. Hindi ko man masuklian ang iyong kabutihan. Nais kong ialay ang buhay ko bilang pasasalamat. Salamat, Ama, sa wagas mong pagmamahal. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Panginoon, sa araw na ito, muli kong ipinapahayag na ikaw lamang ang pinagkakatiwalaan ko. Maraming boses sa mundo ang gustong ilayo ako sa iyo, pero pinipili kong manatiling tapat sa iyo. Hindi ko hahayaan ang mga kasinungalingan ng kaaway na guluhin ang aking puso. Ikaw ang aking lakas, ang aking kaligayahan, at ang aking tunay na sandigan. Kahit may mga pagkakataong nanghihina ang loob ko, alam kong nariyan ka upang ako'y itayo muli. Pinipili kong manampalataya sa kabutihan mo, kahit hindi ko pa nakikita ang sagot sa aking mga panalangin. Ang puso ko ay patuloy na umaasa sa iyong plano. Panginoon, ikaw lang ang aking Diyos. Hindi ko hahayaang may pumalit sa iyo sa buhay ko. Sa bawat araw, gusto kong mabuhay para luwalhatiin ka. Sa iyo lamang ako umaasa. Banal na Espiritu, hinihiling ko ang iyong patuloy na paggabay sa akin. Sa mundong puno ng tukso at ingay, nais kong marinig ang iyong tinig ng malinaw. Bigyan mo ako ng pusong mapagpakumbaba at taingang handang makinig. Kailangan ko ng iyong karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Ilayo mo ako sa mga daang hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kung ako man ay maliligaw, hatakin mo ako pabalik. Turuan mo akong mamuhay ng may kabanalan at katotohanan. Panatilihing gising ang aking espiritu upang hindi ako malinlang ng kaaway. Iparamdam mo ang iyong presensya sa bawat sandali, sa trabaho, sa pamilya, at maging sa katahimikan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, ang aking gabay sa bawat hakbang. Salamat, Banal na Espiritu, sa walang sawang pag-akay sa akin. Panginoon, aminado ako na madalas akong mapuno ng takot at pag-aalala. Pero ngayong araw na ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bumabagabag sa puso ko. Hindi ko kayang kontrolin ang lahat ng bagay, pero naniniwala ako na ikaw ang may hawak ng aking bukas. Tulungan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin at ipagkatiwala ang lahat sa iyong mga kamay. Palitan mo ang aking takot ng pananampalataya. Punuin mo ako ng kapayapaang galing sa iyo, kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kunin mo ang aking kabigatan at bigyan mo ako ng kapahingahan. Sa iyo ko isinuko ang lahat ng aking takot, duda at pag-aalala.
Sa presensya mo ako ligtas. Hindi ako matitinag dahil ikaw ang aking tagapangalaga. Panginoon, ngayon ay muling inuulit ko ang aking pangako. Ikaw lamang ang Diyos ng puso ko. Si Jesus ang tanging hari ng aking buhay. Wala nang ibang makakaupo sa trono ng puso ko kundi ikaw. Alisin mo ang anumang humahadlang sa relasyon ko sa iyo, mga bagay na nagpapalayo sa akin, kahit gaano pa ito kaakit-akit. Ituwid mo ang aking puso kapag ito'y naliligaw. Banal na Espiritu, tulungan mo akong huwag madistract sa mga bagay na walang kabuluhan. Paalalahanan mo ako araw-araw na si Kristo lang ang sapat. Nais kong mag-focus sa mga bagay na may halaga sa langit. Panginoon, linisin mo ang puso ko mula sa anumang uri ng idolatry. Maging ikaw lamang ang mahalin at pagsilbihan ko sa lahat ng oras. Ikaw ang una, ikaw ang huli, at ikaw ang lahat sa buhay ko. Panginoon, salamat po dahil sa pamamagitan ni Jesus, ako'y buo at tinubos. Hindi na ako alipin ng kahapon, kundi anak mo na may bagong buhay. Tinanggap ko ang kaligtasang hindi ko kayang bayaran. Isang kaloob mula sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ang katawan ko ay templo ng banal na Espiritu. Pinili mo ako, minarkahan, at sinilyuhan ng iyong presensya. Hindi ako kulang, hindi ako naiwan. Ako'y kumpleto kay Kristo. Salamat sa dugo ni Jesus na siyang naging kabayaran ng aking kasalanan. Sa krus, itinakda mo ang aking halaga. Mas mahal pa sa ginto't pilak. Paalalahanan mo ako araw-araw na ako'y tagapagmana ng iyong kaharian. Sa panahon ng kahinaan, ipaalala mo na ako'y higit pa sa mananagumpay kay Kristo Jesus. Ikaw ang aking tagapagligtas at sa iyo ang lahat ng papuri. Salamat, Panginoon, sa bawat sandali ng panalangin na ito. Salamat sa iyong presensya, sa kapayapaan na iyong ibinibigay, at sa katiyakang hindi mo kami kailanman iiwan. Lahat ng aming sinabi, iniyakan, at inalay ay itinatagubilin namin sa iyo, O Diyos. Tanggapin mo ang aming pusong mapagpakumbaba at palaging umaasa sa iyong kabutihan. Sa gitna ng lahat ng gulo sa mundo, may isang bagay na hindi dapat mawala sa puso ng bawat isa sa atin. At ito ay ang pasasalamat. Ano man ang ating pinagdaraanan, ang kabutihan ng Diyos ay nananatiling totoo, sariwa, at sapat araw-araw. Kaya sa video na ito, sabayan ninyo akong manalangin ng taos puso. Isang panalangin iniaalay, hindi para humingi, kundi upang magpasalamat ng walang hanggan sa ating Panginoon. Magsama-sama tayong lumapit sa presensya ng Diyos, buong puso, buong kaluluwa, at sabihin nating, maraming salamat po Lord. Aming mapagmahal, makapangyarihan, at walang hanggang Diyos, sa umagang ito, sa bawat tibok ng aming puso, at sa bawat paghinga ng aming buhay, kami ay lumalapit sa iyo. Buo ang aming loob, puspos ng taos-pusong pasasalamat. Hindi sapat ang mga salita upang ilarawan ang lawak ng aming pasasalamat sa iyo, Panginoon. Ngunit mula sa lalim ng aming kaluluwa, hayaan mong ihandog namin ang aming papuri at pasasalamat na walang hanggan. Panginoon, salamat. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na hindi kailanman nagbabago. Salamat sa iyong presensya na hindi nawawala kahit kami nakakalimot. Salamat sa iyong kabutihan na dumadaloy sa bawat araw kahit kami ay hindi karapat-dapat. Salamat sa iyong biyaya na paulit-ulit naming nararanasan. Biyayang dumadaloy sa gitna ng tagumpay man o sa gitna ng luha, sakit at pagsubok. Salamat sa buhay. Una sa lahat, salamat sa buhay, O Diyos. Sa simpleng paggising ko sa araw na ito, alam kong isa itong patunay ng iyong habag. Sa bawat araw na binubuksan ko ang aking mga mata, pinapaalalahanan mo ako na may layunin pa akong dapat tuparin. May plano ka pa para sa akin. May biyaya ka pa ring inilalaan.
Marami ang hindi na muling nagising, ngunit kami, naririto pa. At dahil dito, nagpapasalamat kami. Hindi man perpekto ang aming sitwasyon, hindi man laging madali ang aming dinaraanan. Ang mismong katotohanan na kami buhay ay patunay na hindi mo kami nililimot. Salamat Panginoon sa hininga, sa lakas, sa galaw ng aming katawan. Salamat sa katawan na bagamat may kahinaan ay ginagamit mo pa rin upang maipamalas ang iyong kaluwalhatian. Salamat sa kalikasan at paglikha. Salamat sa mundong iyong nilikha, sa araw na nagbibigay liwanag, sa hangin na aming nilalanghap, sa mga bituin sa gabi na nagpapaalala ng iyong kadakilaan, sa mga bundok, ilog, dagat at kagubatan. Salamat sa lahat ng iyong nilikha. Ang bawat nilalang ay sumisigaw ng iyong karunungan at kagandahan. Ang bawat bulaklak na namumukadkad, bawat ibong umaawit sa umaga ay tila panawagan sa amin upang kami rin ay magpuri at magpasalamat sa iyo. Salamat sa pamilya at pagmamahal, O Panginoon. Salamat din po sa aming mga mahal sa buhay, sa aming pamilya na bagamat hindi perpekto ay kaloob mo pa rin sa amin. Salamat sa mga magulang na nagsilbing iyong mga instrumento upang kami iluwal sa mundo. Salamat sa kanilang sakripisyo at pagmamahal, sa kanilang pag-aaruga at paggabay. Salamat sa mga anak, kapatid, lolo't lola, asawa, kaibigan. Lahat ng relasyong bunga ng iyong kabutihan, sila ay mga biyaya na nagpapadama sa amin ng iyong pag-ibig sa pisikal na anyo. Salamat sa bawat yakap, bawat tawa, bawat pagtulong sa oras ng pangangailangan, sa mga pag-aalala ng iba, sa mga panalangin ng mga taong hindi namin nalalaman. Salamat, O Diyos. Lahat ng ito ay patunay na hindi mo kami pinababayaan. Salamat sa mga pagsubok, Panginoon. Kahit mahirap, salamat din po sa mga pagsubok, sapagkat sa pamamagitan ng mga ito, kami natututo, lumalago, at napapalapit sa iyo. Salamat sa mga luha, dahil doon mas lumalim ang aming pananampalataya. Salamat sa mga pagkatalo, dahil natutunan naming hindi ang aming lakas ang dapat naming sandigan, kundi ikaw. Salamat sa pagkabigo, dahil napapaalalahanan kaming may mas mataas kang plano kaysa sa aming mga inaasahan. Salamat sa mga sakit na dumaan at aming nalampasan, dahil naranasan naming ikaw ay nagpapagaling, hindi lamang sa katawan, kundi sa puso at kaluluwa. Salamat sa mga gabing kami nag-iisa at walang makausap, sapagkat doon ka namin mas naramdaman. Sa katahimikan ng gabi, ikaw ay nangusap. Sa dilim ng pagsubok, ikaw ang aming ilaw. Salamat sa iyong salita. Salamat po sa iyong banal na salita. Sa Biblia na nagiging gabay namin sa gitna ng kaguluhan sa mundo. Salamat sa bawat pangako mo na hindi kailanman napapako. Sa mga salitang nagbibigay pag-asa, nagbibigay ng kapayapaan, at nagpapalakas ng loob. Salamat sa mga talatang nag-aakay sa amin palapit sa iyong puso, sa mga paalala ng iyong kapatawaran, habag, at plano. Salamat sa mga aral na nagpapaalala sa amin na kahit kami ay madalas magkamali, laging may pagkakataon upang magbagong buhay. Laging may paanyaya na bumalik sa iyong piling. Salamat sa iyong katapatan na hindi nakabase sa aming pagiging tapat, kundi sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa kapatawaran. Salamat, O Diyos, sa kapatawaran. Ilang ulit ka naming nasaktan, ilang ulit naming pinili ang aming mga kagustuhan kaysa sa iyong kalooban, ngunit palagi kang handang magpatawad. Salamat sa krus, sa sakripisyo ni Jesus na nagbigay sa amin ng buhay na walang hanggan. Salamat sa dugo ni Kristo
na naghugas ng aming mga kasalanan. Salamat sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay, nagtutuwid, at nagtuturo ng katotohanan. Salamat dahil sa kabila ng aming mga pagkukulang, hindi mo kami tinatakwil. Sa halip, binibigyan mo kami ng bagong simula, bagong puso, at bagong pag-asa. Salamat sa simbahan at komunidad ng pananampalataya. Salamat sa mga kapatiran sa pananampalataya, sa mga kapwa mananampalatayang ginagamit mo upang kami ay palakasin, gabayan, at paalalahanan. Salamat sa mga pastor, leader, at manggagawang espiritual na iyong hinirang upang ituro sa amin ang tamang landas. Salamat sa mga panalangin ng aming komunidad, sa mga pag-aaruga ng aming spiritual family. Salamat dahil hindi mo kami nilalang upang mabuhay ng mag-isa, kundi upang sama-samang sumamba, matuto, at magmahalan. Salamat sa araw-araw na himala. Salamat sa mga himalang tila maliit sa paningin ng iba, pero malaki sa aming puso. Salamat sa pagkaing naihahain araw-araw sa aming mga hapag. Salamat sa tahanang aming natutuluyan. Salamat sa trabaho, negosyo, o kahit pansamantalang kabuhayan. Salamat sa bawat answered prayer, maging sa mga panalangin tila hindi mo sinagot, ngunit mas mabuti pala ang iyong sagot kaysa sa aming hinihingi. Salamat sa bawat proteksyon na hindi namin namamalayan, sa mga sakunang hindi natuloy, sa mga aksidenteng naiwasan, sa mga dilubyong hindi umabot. Salamat sa mga taong iyong inalis sa aming buhay dahil alam mong hindi sila makakabuti sa amin. Salamat sa mga taong iyong idinagdag dahil sila ang iyong kaloob. Salamat sa hinaharap, Panginoon. Kahit hindi pa namin nakikita ang aming hinaharap, salamat na rin dahil alam naming ikaw na ang nauuna sa amin. Salamat dahil hawak mo ang bukas. Salamat sa mga pangarap na ikaw ang naglalagay sa aming puso. At salamat sa pagtupad ng mga yon sa iyong tamang panahon. Salamat dahil may pag-asa kami, hindi dahil sa amin, kundi dahil sa iyo. Salamat sa katiyakang hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Walang hanggang pasasalamat. At sa lahat ng ito, Panginoon, hindi namin kayang masukat, hindi namin kayang bayaran ang lahat ng iyong ginawa at patuloy na ginagawa. Kaya't sa halip na bayaran, kami mag-aalay ng aming mga buhay sa iyo. Kami maglilingkod, susunod, at mamumuhay para sa iyong kaluwalhatian. Ito na lamang ang tanging tugon naming nararapat sa iyong walang hanggang kabutihan, ang magpasalamat ng walang hanggan at magmahal ng tapat. Panginoon, tanggapin mo po ang panalangin ito na puno ng pasasalamat. Hindi ito isang beses lamang na panalangin, kundi simula ng isang pamumuhay na puno ng pagpupuri at pagkilala sa iyo. Hayaan mong ang bawat araw namin ay maging awit ng pasasalamat sa iyong dakilang pangalan. Panginoon, kinikilala ko na hindi lang ako nabubuhay sa pisikal na mundo. May mga laban sa espiritu na hindi ko nakikita, ngunit tunay na nagaganap. Kaya ngayong umaga, binubuksan ko ang puso ko sa iyo. Inaamin ko na ako'y mahina kung wala ka. Kaya't sa simula pa lang ng araw na ito, sinasabi ko, kailangan kita o Diyos. Panginoon, linisin mo ako. Patawarin mo ako. Hinihiling ko na anumang kasalanan na nagawa ko, sa salita, sa gawa, sa isip o sa damdamin, linisin mo ako sa pamamagitan ng banal na dugo ni Jesus. Ayokong magsimula ng araw na ito nang may bitbit na dungis. Ipinagtatapat ko ang aking pagkukulang at tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Salamat sa biyaya, Panginoon. Salamat na sa bawat pagsisisi may kalinisan. At dahil dito, handa akong lumaban ng may kapayapaan at kalinisan ng puso. Ngayon, Ama, sa pangalan ni Jesus,
Itinatanggi ko at kinansela ang bawat plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Hindi ako papayag na ang araw na ito ay maagaw ng kaaway. Hindi ako papayag na ang isip ko ay mapuno ng takot, pag-aalala o kaguluhan. Sinisira ko sa pangalan ni Jesus ang bawat plano, bitag, paninira, kasinungalingan, tukso at kasamaan na inihanda ng dyablo para sa akin ngayong araw. Walang sandata na ginawa laban sa akin ang magtatagumpay. Sinasabi ng iyong salita sa 2 Corinto 10 verse 4 na ang aming mga sandata ay hindi makalaman, kundi makapangyarihan sa Diyos sa pagbagsak ng mga kuta. Kaya't sa pangalan ni Jesus, binabagsak ko ang lahat ng kuta ng kaaway sa aking isip, sa aking damdamin, sa aking tahanan, sa aking pananalapi, sa aking relasyon, at sa aking pananampalataya. Panginoon, bigyan mo ako ng discernment. Tulungan mo akong makita kung kailan ang isang sitwasyon ay hindi natural, kundi espiritual. Ituro mo sa akin kung kailan ako nililinlang ng kaaway. Ayokong mabuhay sa kalituhan. Ayokong mapaniwala sa kasinungalingan. Gusto kong makalakad sa liwanag, sa katotohanan, sa kalooban mo. Kaya buksan mo ang aking mga mata, Panginoon. Buksan mo ang aking mga tainga. Palambutin mo ang aking puso upang madama ko ang iyong direksyon. Panginoon, pinipili kong isuot ang buong baluti ng Diyos ngayon. Ayon sa Efeso 6, isinusuot ko ang sinturon ng katotohanan. Hindi ako papayag na mabuhay sa kasinungalingan. Itatayo ko ang sarili ko sa katotohanan ng iyong salita. Isinusuot ko ang baluti ng katuwiran. Salamat, Panginoon, na dahil kay Jesus, ako ay itinuturing mong matuwid. Hindi ako inaakusahan, hindi ako hinahatulan, ako ay pinalaya. Isinasandata ko ang sapatos ng ebanghelyo ng kapayapaan. Sanayin mo akong mamuhay na may kapayapaan. Kahit may kaguluhan sa paligid, ituturo mo sa akin kung paano manatiling kalmado at mapagpatawad. Kinukuha ko ang kalasag ng pananampalataya na siyang pamatay sa mga naglalagablab na palaso ng dyablo. Kapag dumarating ang takot, pagdududa o pag-atake sa isip ko, pipiliin kong magtiwala sa iyo. Isinusuot ko ang helmet ng kaligtasan. Panginoon, protektahan mo ang aking isip. Linisin mo ang aking mga iniisip. Huwag mong hayaan na magtagumpay ang negatibong mga pag-iisip. At sa wakas, kinukuha ko ang tabak ng Espiritu, ang iyong salita. Panginoon, itanim mo ang iyong salita sa puso ko. Bigyan mo ako ng mga talata na aking maaalala sa oras ng tukso, sa oras ng pangangailangan, at sa oras ng laban. Ngayong araw, O Diyos, pinipili kong magtagumpay, hindi dahil malakas ako, kundi dahil Ikaw ang lakas ko. Hindi dahil matalino ako, kundi dahil Ikaw ang karunungan ko. Hindi dahil perpekto ang paligid, kundi dahil matibay ang pundasyon ko. Ikaw, Panginoon. Sinasabi ng iyong salita sa awit, 18 talata 2. Ang Panginoon ang aking bato, at aking kuta, at aking tagapagligtas. Kaya sa lahat ng mangyayari ngayong araw, mabuti man o mahirap, tatakbo ako sa iyo. Hindi sa takot, hindi sa tao, kundi sa iyo. Ama, ngayon, itinatanggi ko ang bawat espiritu ng pangamba. Hindi ako nilikha upang matakot. Sinasabi ng 2 Timoteo 1 verse 7 na, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at wastong pag-iisip. Kaya tinatanggihan ko ang takot. Hindi ko ito papayagang mamalagi sa akin. Hindi ko papayagang ang pag-aalala ang magdikta ng aking mga desisyon. Hindi ko hahayaang ang galit ang magkontrol ng aking puso. Hindi ko papayagang ang insecurities ang sumira ng aking halaga. Diyos ko, palitan mo ito ng iyong kapayapaan. Ang kapayapaan na hindi kayang ipaliwanag. Ang kapayapaan na hindi nakadepende sa sitwasyon, kundi sa presensya mo. Palibutan mo ako ng iyong kapayapaan. Sa trabaho ko, sa pamilya ko, sa paligid ko.
Ikaw ang maging katahimikan. Panginoon, ingatan mo ang aking pamilya. Inilalapit ko sa iyo ang bawat miyembro ng aming tahanan. Itinatakda ko sila sa pangalan ni Jesus. Tabunan mo sila ng iyong dugo. Ilayo mo sila sa kapahamakan, sa aksidente, sa sakit, sa tukso, sa kasalanan, at sa lahat ng gawain ng kaaway. Bigyan mo kami ng pagkakaisa. Alisin mo ang mga hidwaan. Ibuhos mo ang pag-ibig sa bawat isa. Turuan mo kaming magpatawad at magmahal ng totoo. Ikaw ang maging sentro ng aming pamilya. Panginoon, itinatakwil ko ang bawat sumpa at generational curse. Lahat ng sumpang espiritual na gustong magpatuloy sa pamilya namin, pinuputol ko na ngayon sa pangalan ni Jesus. Ang sakit, kahirapan, pagkabigo, pagkakawatak-watak, espiritu ng pagkakahiwalay, adiksyon, lahat ito ay winawasak sa pangalan ni Jesus. Ako'y nagtatalaga sa iyo ngayon. Nais kong magsimula ng panibagong henerasyon na puno ng pag-ibig, pananampalataya, pagpapala, at kabanalan. Ang aking mga anak at mga apo ay hindi na mamumuhay sa anino ng nakaraan. Mamumuhay sila sa liwanag ni Kristo. Panginoon, ikaw ang maghari sa araw na ito. Ano man ang aking harapin, pinipili kong hindi masiraan ang loob. Kapag may aberya, magtitiwala ako. Kapag may hadlang, hindi ako aatras. Kapag may sakit, tatawag ako sa iyo. Kapag may tagumpay, pupurihin kita. Ituro mo sa akin ang mga taong nangangailangan ng pag-ibig mo ngayong araw. Gamitin mo ako upang maging pagpapala. Hayaan mong maging ilaw ako sa madilim na lugar. Hayaan mong marinig ang iyong salita sa aking bibig. Sa pangalan ni Jesus, itinatakda ko ang araw na ito bilang banal. Ito'y hindi araw ng dyablo. Ito'y araw ng Panginoon. At kung ito'y araw mo, Panginoon, wala akong dapat katakutan, sapagkat kung ikaw ay nasa akin, sino ang laban sa akin? Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin na ito, tinatanggap ko ang iyong mga pangako. Ang pabor mo ang mauuna sa akin. Ang awa mo ang sumasabay sa akin. Ang kapangyarihan mo ang susunod sa akin. At ang iyong mga anghel ay nagbabantay sa akin. Tinatanggap ko ang tagumpay, hindi pagkatalo. Tinatanggap ko ang kalinawan, hindi kalituhan. Tinatanggap ko ang kasaganaan, hindi kakulangan. Tinatanggap ko ang pag-asa, hindi pangungulila. At higit sa lahat, tinatanggap ko ang iyong presensya. Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya. Ikaw ang Diyos na tapat sa lahat ng panahon. Ikaw ang Diyos na may kapangyarihan at ang iyong salita ay totoo. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking panalangin. Amen. Kapatid, salamat sa pagsama sa panalangin ito. Naway madama mo ang hindi matitinag na kapayapaan at kagalingan mula sa Diyos. Saan ka man naroroon ngayon? Sa Kanya, walang sakit ang walang lunas at walang sugat ang hindi kayang hilumin. Sa tamang panahon, sa tamang paraan. Kung ang panalangin ito ay naging kasangkapan upang mapalapit ka sa Diyos o nabigyan ka ng kaaliwan at pag-asa, pakilike mo ito bilang isang simpleng tugon ng pasasalamat sa Kanya. I-share mo rin ito sa iyong mga mahal sa buhay, kaibigan, pamilya, o sino mang dumaraan sa mabigat na pagsubok. Baka ito na ang panalangin matagal na nilang hinihintay. May nais ka bang ipagdasal? I-comment mo lang ang iyong prayer request sa ibaba. Hindi ka nag-iisa. Buong puso ka naming ipapanalangin kasama ng iba pang kapatid sa pananampalataya. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin, inspirasyon at salita ng Diyos na magbibigay lakas sa bawat araw mo. Patuloy tayong magtiwala, kumapit at manalig. Si Jesus ang ating healer, kaagapay at lakas. Sa bawat hinagpis, sa bawat tagumpay, hanggang sa muli, pagpalain ka ng Diyos.